Ba't ang laki-laki ko? Nakatingala ako. Tarot palagkaan. Ikot-ikot. Ikot-ikot. Ito pala. Ang dapat. Check. Pangit. Oy. Mag-love shout out sa iyo, Mr. Mon Montenegro. Mag-love shout out sa inyo kapatid at sa iyo rin kapatid na Victor Donyas. Mag-love shout out. Salamat sa inyo mga patamsak mga kapatid. Salamat sa pagpasok at happy Monday sa atin lahat. Maraming salamat. Meron na po kayong mga moderator mga kapatid. Pwede na po kayo magbaba ng inyong mga bahay at pwede na po kayo magdikitan. Kung may bago po kayong upload na video at premiere or upcoming LS, pwede nyo na pong ibaba mga kapatid. Huwag lang live. Happy Monday sa atin lahat mga kapatid at blessed Monday. Kumusta mga kapatid, mga kapwa ko Bicolano at mga kapwa ko small YouTuber? Kumusta? Matagal-tagal tayong walang live. Matagal-tagal tayong hindi nagla-live. At nakakatamad na rin mag-live. Nawala. Magandang hapon po host. Magandang hapon din sa iyo kapatid na Mr. Mon Montenegro. Mag-love shout out sa iyo kapatid. Mainit, mag-ginit. Mag-love shout out sa 1 million in the house at saka sa 2 patamsak. Kumusta pare Kois TV? Magwa 1K ka na pala. Congrats at enjoy sa mundo ng YouTube. Salamat sa patamsak kapatid na Kois. Magwa 1K ka na pala kapatid na Kois. Nakikita ko ang iyong mga upload. Yung muntik ng malaglag ang cellphone mo sa tubig. Kabablog. Muntik ng malaglag. Vlog pa more. Konting-konting kembot na lang. Sok na sana doon sa tubig. Tubig Laguna de Bay. Kumusta kapatid? Ay, pogi ko pala rito sa camera ko ngayon. Diba? In fairness, makinis ang aking mukha ngayon. Pero hindi pala tatanggal to. Konti na lang. Salamat Koy sa patamsa. Kumusta kapatid na Koy? Salamat sa patamsa Koy. Kumusta na? Malaki-laki na ang bahay mo. Konting kembot na lang Koy. 1K ka na. Susunod na kailangan mo niyang Koy. WH na. Sipag-sipagan mo na mag silent LS Koy. Para magsabay-sabay na yan. Oo, lagi naman ako sa'yo na nasilip sa mga video mo. Lagi nga kitang nasusubaybayan. Kasi dumadaan sa FYI ko. FYI ano, parang TikTok lang no. Konti na lang 926 na ata yan. Muntik nang mahulog yung cellphone mo, no? Sa tubig. Natawa nga ako dun eh. Konti na lang, laglag na sana. Mag-silent LS ka na rin, Koys. Para sa WH mo. Alam mo naman, ang WH. 4K yun. 4,000 yun. 1,000, hindi K. 4,000 WH yun. Ang, ayan na, saging na yan. Ang bananas na yan. Ano to? Blagadag family, mega love shout out. Maraming salamat sa yung patamsak at maraming salamat sa pagpasok mo. Meron ka na pong moderator, pwede ka na pong magbaba ng yung bahay.
Pwede ka na po makipagkaibigan kung may bago kang upload na video, Premiere or upcoming LS, wag lang live, LS, ibababa mo. Baba mo na po kapatid. Salamat. Mag-love shoutout din sa'yo. Pwede ka na po magbaba ng iyong bahay, Blagadag family. Kanina ko ba ito nakadikitan, si Blagadag family? Maraming salamat guys sa inyong mga patamsak. Maraming salamat. Pwede na po kayo magbaba ng inyong mga bahay-bahay dyan. At kung gusto nyong tamsakan ang aking bagong upload na video 2 days ago, pwede nyo pong tamsakan din po ang aking bagong upload na bahay. Video pala. Guys, support po tayo sa isa't isa. Malapit na po ang May 9. Palagi kasi na nagmahina ang data ko, Manoy. Ganun ba? Kaya nga, kapatid na Blagadag family, nandito pa ako sa bahay mo ha. Replace charging post. Replace charging port ng laptop. Ay, nagawa ka ba? Kay kapatid na Blagadag. Nagawa ka ba ng mga PC? Or nagawa ka ba ng mga cellphone or ng iPad? Oo, ng iPad. Nagawa ka ba? Kasi ito, ang kinukan mo replace charging port ng laptop. Nagawa ka ba? Meron kasi ako ditong ano na yun? iPad. Meron kasi ako ditong iPad. Sabi ng manugang ko, ng ex kong manugang, galit asawa ko. Sasalita pa daw, ex daw. Ano ba tawag? Ano sabi niya doon? I-upgrade. Yun, i-upgrade lang naman. Tapos, papalitan lang ata yung ano ba yun? Apple address? Oo, Apple address lang yan. Manoy, baba ka po, new video ko. O sige, baba mo kapatid. Kapatid na Blagadag, nandito pa ako sa bahay mo ha. Ayan po, natapos ko ng iyong palabas. Ako ay mag-iwan po ng comment. Ang papasok po sa iyo ay si Monica Vlog. Ayan pong binaba ni Monica Vlog. Yan po ang aking new upload na video. Baka gusto nyo pong tamsakan ang aking new upload na video. Tamsak lang kayo, sapat na. Opo, nagawa po ako ng gadget. Meron kasi ako dito, kapatid na Blagadag. Pakikita ko sa iyo ha, na nakamonitor ka ba ngayon? Ayan na, nag-iwan ako ng comment sa iyo, pumasok si Monica Vlog. Legit siyang kapatid si Monica Vlog. Road to grade 2 na rin yan. Second account ko yan si Monica Vlog. Blagadag family, ayan po ha. Tapos na po, tamsak dikit, may bakas. O, diba? Hindi mo na kaya ko. Kung saan mo kasi nilalagay. Pakita ko sa'yo. Wala ang alam kong diferensya lang nito, ang alam ko lang diferensya nito ay sabi niya i-upgrade lang daw. At papalitan lang ata ng password ng yung Apple address ba tawag doon. Tapos ngayon, almost a year na rin ata na hindi ko china-charge. Ewan, ba't hindi na siya na-charge? Ito siya kapatid. Ayan. Nagana po ito. Ito po ay okay. Kasi nang bagong dating po to dito sa amin, nang kinuha ko to doon sa Santo Tomas, Batangas, kasi padala po to ng manugang ko galing Taiwan, ay okay po siya.
i-upgrade lang daw po at papalitan lang ata yung password. Pero yung password pong una nito nasa amin. Pinadala po ng manugang ko yung password nito. I-upgrade lang daw po siya. Ayan. Nagana po siya. Di ko lang po siya magamit talaga kasi dati nga wala po kaming wifi. Ngayon na may wifi na. Kaya pwede na pong gamitin siya. Kaso nga lang hindi po siya na-upgrade. Yun ang sabi po. Baka kaya mong gawin to. Along in Metro Manila ka naman ata. Paggagawa ko sa'yo. Kung nasa metro ka. Ito kasing ginagamit ko. Itong monitor ko kapatid na balagadag. Ito ay galing din sa Taiwan. Itong Huawei ko na to. Huawei kasi to na tablet. Huawei, ang tawag ba dito? Huawei Mini Pad. Oo. Huawei Media Pad Tab 5. Ito pong ginagamit ko. Kaya gusto ko na rin gamitin siya ngayon. Pwede po yan, i-link nyo po sa CP para magka-connect po kayo sa Wi-Fi. Hindi, ito po nga kasi ay i-upgrade pa, sabi ng manugang ko po i-upgrade. Tinanong ko na to, dati dito sa may amin, dito lang sa may pinagagawan ko rin ng cellphone ko dati, is nasa, kaya naman nilang ayusin kaso medyo mahal-mahal nga lang. Oo. Kasi papalitan nila yung ay Apple address tapos i-upgrade pa nila ito. Siyempre ititingnan nila ito sa computer. Upgrade, hindi ko alam kung basta, hindi ko alam. Oo, nasa kwanto eh. Nasa 3K to sinisingil sa akin dito. Di ko nga lang nung pinaayos kasi nga wala kaming wifi. At wala pa rin akong 3K noon. Meron pong password to nandito pa rin po sa amin. Yung password po nito nandito pa rin sa amin. Oo. Pinadala po kasi ng manugang ko to galing Taiwan dati. Nandito sa amin yung password nito. I-upgrade lang daw po siya. Oo, sabi nga po, nasa 3K nga daw po ang paayos. Siyempre, yun ang sasabihin nila kasi siyempre wala rin naman akong alam sa ganito. Malay ko ba? Willing din naman ako noon. Bakit hindi kung meron ako, 'di ba? Na 3K. Kaso nga lang, tsaka hindi ko talaga sinadyang pinaayos noon kasi nga wala pa akong wifi noon. Ngayon na may wifi naman, okay na siya. Kaya gusto ko nang gamitin siya ngayon. Kaso nga lang, wala pa akong maisip na kung sinong mag-aayos. Oo nga, may tinanungan din ako kapatid na balagadag, may tinanungan ako doon, nasa kuwan din lang naman. Yung isang tinanungan ko, yung dating pinaayusan ko rin dati ng mga tablet ko, kasi dati ito po mga kapatid, ito ay dumating sa akin ito, 5 cellphone, 3 tablet at saka ito, ang dumating sa akin. Pero hindi naman siya totaling brand new ha. Ang brand new lang po dito sa akin, itong ginagamit ko yung cellphone ko, ay itong tablet ko na itong na Huawei ko na yan ang brand new niyan kasi talaga nasa box pa yun, ayun pang ang box niyan. Ito naman po ay hindi kwan. Kumbaga siguro mga tapon-tapon din lang naman to sa Taiwan na kinuha ng manugang ko, okay pa. I-upgrade nga lang daw, sabi. Kaya yun. Sa metro ka ba, kapatid? Sa QC or saan ka sa part ng Manila? Kasi nakita ko yung kwan mo eh. Yung tutorial mo sa laptop. It means kaya mo to. 'Di ba? Kaya mo to. Sayang din naman kasi to. Ay, sa may Laguna. Wow, sana all my wifi. Oo nga, pare ko eh. Sa Pasita Complex. Opo. Galing po ako ng Laguna sa may sa may Balibago, Santa Rosa. Galing po ako diyan ng 12 tapos ng 21. 2 beses ako pumunta diyan kasi nag-service nga rin po ako ng massage kasi isa nga rin po akong masahista or isa po akong therapist. Kahit saan po kasi ako nakakarating mag-service ng massage. Kaya ko naman pupuntahan yan kung sa Pasita Complex ka lang naman sa Laguna. Malay mo, once na mayroon akong client papunta, bumalik ulit ako dun sa Balibago, di daanan na kita.
One way lang. Meron din sana ako dyan na client sa Pasita nang nakaraan, di nga lang kami natuloy. Guys, magbaba po kayo ng mga bahay nyo ha. Magdikitan po kayo guys. Ayan po binaba ni Monica Vlog. Ayan po ay ang aking pwede po masabi lang po kayo. Pwede po magsabi lang po kayo. Opo kapatid na Blagadag family. At once po na mayroon na rin po akong budget, ipapaayos ko po to kasi mayroon na rin po ang wifi. Sayang din naman kababayad ng wifi. Di gumamit ka na ng ibang gadget, di ba? Monthly naman ako nagbabayad ng wifi ko. Kaya sayang din naman gusto akong gumamit ng gadget na iba. Kung meron nga lang laptop, di magagamit ng laptop. Di ba? Para marami pa akong pangbigay, pandikit, pang ayuda sa mga iba. Guys, malapit na po ang May 9. Think before you click. Sabi nga sa May 9. Vote wisely sa May 9. Nakita nyo naman po siguro ang aking thumbnail kung sino po nakalagay. Pero hindi pa ako nag-i-encourage hindi pa ako nag-i-encourage sa inyo na botohan nyo po yung aking nakalagay na thumbnail dyan kung sino po yung aking ilinagay dyan. Yan lang naman po ay aking opinion at yan lang naman po ay aking pagsuporta bilang ako po isang taga-suporta. Pero wala pa akong hinihikayat, wala pa akong hini-encourage kung sino-sino. Ano? Nag-love shout out. Monica Vlogs, Dan Dikit po. Sabi ni kapatid na Blagadag family. Salamat kapatid na Blagadag sa pag-support mo kay Monica Vlog. Nakadikit na rin po yan sa'yo si Monica Vlog. May bakas din po yan si Monica Vlog. Doon po sa binaba mong bahay. Nag-love shout out sa inyong mga kapatid. Malaki na rin bahay mo, no? Kapatid na Blagadag family, no? Nasa mahigit 1K na rin. Monetize channel ka na rin ba? Ito si kapatid na Kois TV. Road to 1K na yan eh. Mabilis nga rin makakuha si kapatid na Kois TV ng saging niya. Sabi ko nga kay kapatid na Kois, asikasuhin niya naman yung kwan. Mag-live stream naman siya. Monetize ka na rin pala. Nakasahod ka na kapatid na Blagadag. Pang ilang sahod mo na? Sana all. Nagla-live stream ka rin ba? Wala ka pa sahod. Ilang months ka na nakakuan? Mayroon ka na bang Google AdSense pin? Nakuha mo na ba yung pin mo? Laguna siguro mga kuan din lang diyan, mga 2 months yung kung may Google AdSense pin ka na, no, mga 2 months mo bago nakuha. Kasi amin dito sa Cavite kuan eh. Ano daw, March. 'Di ba March pa lang naman ngayon? Ay, March 25. 1K mahigit na po. Sana ako host. Naglalagas lang po palagi. Oo, ganun talaga. Ayan mo lang, Kois. Palitan mo lang ng palitan. Ako ng Kois, ang ginagawa ko, naka 1K na ako ngayon. Tapos kinabukasan, lagas. Minsan nalalagas sa akin ng 40, 50. Ang ginagawa ko, ang buong maghapon na yan, nangingisda ako na nangingisda. Para napapalitan ko uli yung 1K ko. Tapos,
nahinto lang yung paglaga sa akin nun nang pinasobrahan ko yung 1K ko ng 1,000 30, ganun. Mga 1,030 yung bahay ko. May pasobrang 30. Nalagasan man ako noon, yung 30 ko natira lang doon, 20. Nalagas yung 30. Hinayaan ko lang siya. O at least, tapos, pag 5 araw noon, pinadala na ako ni Lolo ng congratulation. Oh, yun, na naka 1K na ako. Christy Vlog, mega love shoutout sa iyo kapatid. Meron ka na pong moderator, pwede ka na po magbaba ng iyong bahay. Sige po kapatid na Christy, hindi po ako madalas nakakapangisda. Busy po palagi sa dagat. Ako na ang kapatid na Balagadag TV kuan. Nang nag-apply ako ng monetization ko within 24 hours nga lang eh. Na-approve yung monetization ko nun. Guys, nagbaba po ng bayan si kapatid na Christy Vlog, patamsak, padikit sa kanyang premiere mga kapatid. Tapos dumating noon ang aking nang na-monetize na pala ako noon, na nakuha ko agad din noon yung $10 threshold ko para sa Google AdSense pin ko. Nang nakuha ko na yung $10 noon, mga 2 days pinadala naman ako ng YouTube ng email naman na yung request kung yung Google AdSense pin ko, po-forward na nila sa akin, isinend na nila sa akin. Naghintay naman ako ng within 1 month and a half lang, nakuha ko agad yung Google AdSense pin ko, 2. Kasi alam mo kung bakit 2? Pagdating kasi ng 15 days, nag-request ako ng pangalawa kong Google AdSense pin kasi 15 days na wala pa yung kwan ko kasi ang sabi nila 15 days lang darating agad yung Google AdSense pin mo. Eh wala pa. Nag-request ako ng pangalawang Google AdSense pin ko. Kaya nang dumating sa akin 1 buwan kalahati yung Google AdSense pin ko, 2 magkasunod. Pero yung ginamit ko din na Google AdSense pin, 1 lang. Kasi pareho lang naman ang laman nun eh. Kapatid na ni Risa Makabinlar, nandito pa ako sa bahay mo. Ayan. Magtatamsak dikit po ako sa iyo kapatid na Nerisa, tamsak dikit. At papasok po sa iyo si Monica Vlog. Ang second account ko po si Monica Vlog. Ayan, may bakas, may tamsak, may dikit kapatid na Nerisa. Ayan po ha. Salamat to, so walang anuman. Dan sa iyo, Kois TV. Kois TV dan dikit po, sabi ni Balagadag. Balagadag family on the way, sabi ni kapatid na Kois. Guys, patamsak naman ang aking bagong upload na video. Ayan pong binaba ni Monica Vlog. Baka gusto nyo pong tamsakan. Nakuha mo na ba kapatid na Balagadag TV ang $10 threshold mo? Dating dikit na po Monica Vlog, Christy Hos. Opo, dating dikit ka na po sa bahay ko kasi second account ko po yan. Nakuha mo na ba kapatid na Balagadag yung $10 threshold mo para sa Google AdSense pin mo? Kasi dito lang sa amin sa Cavite, 1 month and a half ko lang nakuha ko agad yung Google AdSense pin ko. Yung iba, nasa 2 months, 3 months, 4 months, wala pa yung Google AdSense nila. Salamat kapatid na Christy. Matagal-tagal ako guys hindi nag-live. Almost 1 month ata hindi ako nagla-live. Kasi puro na lang po ako upload ng regular videos. Kasi ganun din naman, totally, sa'yo din pala yun. Opo, kapatid na Christy. Second account ko po yan si Monica Vlog. Road to grade 2. Yung ibang upload kong video, pag in-upload ko dito sa main ko, dito sa akin monitor, nag-upload din ako dito sa kabila. Ito po yan. Kaya minsan, pag tinignan mo yung laman ng video, may ibang nahahalo. Kasi yung Monica po ay pangalan ng aking anak na bunso.
may nahahalong video niya na ina-upload ko, pero yung iba pong video diyan akin. Katulad po yung Mall of Asia, naka-upload po yan sa akin dito sa monitor ko kung saan niya ako nakikita. Naka-upload din po sa kanya. Nakakatamad na rin kasi mag-live ng mag-live kasi totally ganun din naman. Dati nang bago pa lang ako, ang sipag-sipag ko mag-live. Halos ayaw ako tumigil. Halos sa isang araw, 2 beses ako nagla-live. 3 pa nga. Kasi marami pang nagpapalipad nun, marami pang nagpapamember, nagsusuper chat, super sticker. Ngayon, medyo madalang na rin kasi, mahina na rin, halos wala nga rin. Kaya, tigilan ko na yung pagla-live. Ang ginawa ko na lang, puro regular upload na lang. Salamat, kapatid na Christy. Salamat. Wala na kasi yung mga talaga, yung mga dating kaibigan ko na mga masisipag magpa-member, masisipag mag-renew, masisipag magpa-super chat, ganun, magpalipad. Wala na kasi sila. Mga busy na rin sa kanilang mga bahay, sa YouTube, mga monetize na rin kasi. Salamat kapatid na Christy sa yung pa-ayuda kay Monica. Salamat. Ang pinanggagala ko na po kasi ngayon mga kapatid, ayan po si Monica's vlog. Ito po kasing aking main. Halos hindi na po siya nakakadikit. Overdikit na po itong aking main. Kasi simula nang mag-YT ko, itong main ang ginagamit ko talaga. Na dikit na rin siguro. Overgamit na. Overuse. Kaya ayan, halos ayaw na niya po dumikit. Kaya ito pong second account ko pong si Monica Vlog. Pinalago ko, in-uploadan ko ng video at linagyan ko ng video nga para pinalalaki ko na rin para just in case na lumaki, laro-laro ko. Dito sa isa kasi ng to, kumbaga laro-laro ko na lang naman to sa kabilang account ko na to. Kasi sa anak ko nga to. Just in case man lumaki, just in case man na maka 1K na to, or alam ba, just in case na maka 500 pa lang to, na hindi ko naman pinangingisda madalas talaga to kasi pinangingisda ko para sa akin, hindi para dito sa isang account ko na to. Namamalayan ko lumalaki na lang, nadadagdagan. Pag naka-500 na to, sa Silent LS ko na rin yan. Kasi pag nangisda ako, siyang ginagamit ko, pangalan ni Monica Vlog, pero ang nakababang bahay sa akin. Pero yung iba talaga, dumidikit dito kay Monica Vlog, kaya ayan, lumalaki rin yung bahay. Salamat sa inyo guys, sa inyong mga patamsak, sa inyong mga pag-standby, sa inyong pagbisita sa akin. At happy Monday sa atin lahat. At higit sa lahat, wag pong kakalimutan natin, lalo po ngayon darating na Holy Week, na tayo po ay magnilay-nilay, tayo po ay yun na nga, tayo ay magnilay-nilay, tayo po ay wag wag makalimot sa Diyos. Yun na lang, madaling salita. Kasi Lunes Santo na po ngayon mga kapatid. Hindi porke araw po Holy Week po or Semana Santa ay tayo po ay magbabago, tayo po ay magbabanal-banalan, hindi po. Kasi ang paggagawa po ng kabutihan ay hindi naman pansamantalang, pang ilang araw lang. Hindi naman po ang pagiging makadiyos ay isang araw lang po, panghabang buhay na habang tayo ay nabubuhay dito sa mundo. Kundi tayo lang po ay magnilay-nilay sa araw po ng itong Semana Santa. Maraming salamat guys sa inyong mga patambay, sa inyong patamsak, sa aking munting bahay. At ako inyong sinamahan sa aking live na naman uli. Almost 1 month po ako na walang live. Maraming salamat sa inyo. Lagi po kayo mag-iingat. Kahit po tayo ay medyo maluwag na ngayon, lagi po natin naalagaan ang ating mga sarili. Iwas pa rin po tayo, ingat pa rin tayo. Kasi wag po tayo makapagkampante. Ma'am Nerissa, dan sa bahay mo, Kalimbang All, nag-iwan po ako ng baka, sabi ni Kois TV.
Pag naka 1K ka na, Kois, at kung na-congrats ka na ni Lolo, nandito lang kami. Alam ko kaibigan mo na si Ma'am Joy, kaibigan mo na rin si Mary Ann Vlog. Ako, kaibigan mo na rin ako. Nandito lang ako. Tutulong ako sa iyo sa WH mo, Kois. Na walang bayad, libre. Kasi ako yung WH ko talaga, promise mga kapatid. Yan po ay binili. Ang WH ko, kaya maaga po akong namoni at maaga ko pong nako ang aking WH. Within 3 weeks lang. Yan po ang katotohanan sa aking WH. Pero hindi po ako ang bumili nun, ha. Dahil wala pa akong pera. May tao lang pong tumulong sa akin na nasa ibang bansa. Na naging kaibigan ko, naging matalik kong kaibigan at napakasugid ko pong kaibigan, napakasugid ko pong supporter, spiritual, financial, na tulungan niya po ako. Lalo-lalo na po sa akin, WH. Hindi po ako ang bumili niyan kasi wala akong pera. May tao lang pong tumulong sa akin yan talaga. Na nasa Australia. Kaya nakapag-LS lang po ako noon ng siguro mga 2 weeks. 2 weeks lang po ako nag-LS noon na para sa akin. Pero bago naman po ako nag-apply ng monetization ko noon ay may mahigit na naman po ako noon na 1K. May mahigit na rin po akong 1K WH noon. Tapos nag-LS pa ako noon, 3 times a day ako nag-LS, 2 live, 1 silent noon pong ginagawa ko. Straight po yun, pinakamahabang LS ko po ay 9 hours. Tapos yun na nga, tinulungan nga po ako noon ng taga-Australia na masugid ko pong kaibigan. Financial, inesponsoran niya po ako noon, na lalo pag walang-wala po ako noon. Kahit naman ngayon, wala pa rin naman ako eh. Tapos dun nga po sa WH. Oo, pumunta ka sa Grand LS ni Mary Ann, malay mo manalo ka doon ng WH or ng saging or ng GCash. Magpa-entry ka doon. Ako may entry na ako doon, isang beses lang ako dumalaw. Salamat po ko TV, sabi ni kapatid na Christy Vlog. Magpa-entry ka doon kay Mary Ann Vlog. May Grand LS ngayon na May 5. Malaki ang pa-premium nila, pa-premium niya, nasa 20K. Ang pa-premium niya. Malaki ang first price niya, 5K ata first price niya. 5K o 7K. Oo. Kasi dami naman nag-sponsor kay Mary Ann. Ayan po si Mary Ann Vlog, dati ko po yan na bisita rito. Ako po ay naghahabol na lang ng WH noon. Siya po noon ay wala pang 1K. Tapos nakagraduate po siya sa akin noon ng 3 beses dito sa LS ko na 1K kasi nalalagasan, tapos babalik ulit siya. Kasi marami pa akong tao noon. Dati po, nagkakaroon ako ng tao ng mga 50. Pinakamataas ko na tao sa LS ko, lalo pag madaling araw, is nasa 80 katao noon. Kaya kung mapapansin nyo po dyan, may 2 akong live at isang silent, nasa 4K yung WH ko. WH ng views. 4.5 yung isa, yung may second LS ata yun, tapos 4.2 yung PIP LS ko ata, tapos yung silent LS kong isa, nasa magpo 4K, 3.9K ata yung views. Kasi noon may marami po talagang taong bumibisita sa akin. Ngayon, unti-unting nawala, unti-unting nagkanya-kanya na, siguro masama ugali ko. Kaya unti-unting nawala yung mga tao ko. Okay lang po yun. Mas wala pa akong ginawa sa kanilang bad. Happy-happy lang. Mga busy na kasi sa kanya-kanyang mga bahay. Kasi may natulungan na rin pa ako ditong 3. Oo, 3 na WH. Nasawa ng Diyos, monetize na rin sila. Masaya ako sa kanila dahil kahit pa paano nakatulong din ako sa kanila. At natulungan din nila ako ng time noon na ako rin ay naghahabol ng WH ko. Kasi nga, syempre, once na bisita mo, dagdag na rin yun sa views mo, di ba? Pero maraming salamat talaga dun sa taong gumawa ng paraan para ma-monetize agad ako. Pero yung saging po yun, pinaghirapan ko po yun ng bonggang-bongga. Halos nangalumata na ako noon. Halos
ay bag pa more nga ang nangyayari sa akin. Wala na akong tulog noon kasi gusto ko nga maka 1K agad. Tapos yun, nang naka 1K na ako, naghabol ako nabulis ko. Within 3 weeks, na money ko. Kasi maaga ko nakuha yung WS ko. Bulagadag family din sa bahay mo, Kalimbang all. Nag-iwan po ako ng baka, sabi ni kapatid na Kois TV. Kaya shout out nga pala sa iyo, ma'am. Alam mo na kung sino ka, di ko na po i-mention ang pangalan mo, kung sino po ikaw na tumulong sa WH ko. Maraming salamat. At magmula noon hanggang ngayon naman po ay hindi ako nakakalimot sa inyo. At hindi na rin kasi kayo nag-LS, tinamad na rin kayo mag-LS, ma'am. At hindi ko po makakalimutan ang ginawa niyong kabutihan sa akin. At lalong-lalo na po ng mga time na binaha kami rito, ng time na binagyo kami sa Bicol, ng time pag Pasko, birthday ko, lagi niyo po akong pinadadalhan, lagi niyo po akong ino-sponsoran. Maraming salamat sa iyo, ma'am. Alam mo naman po kung sino ka. Kaya, God bless you. Alam ko po, pinagpala po kayo sa katutulong niyo po sa mga tulad namin dahil hindi lang naman po ako ang inyong in-sponsoran, hindi lang po ako ang inyong tinulungan. Ngayon po nakikita ko, may blessing pong dumating sa inyo. Nakita ko po sa post niyo sa Facebook. Nagpapagawa na pa kayo ng bahay dito sa Bisaya. Kaya maraming salamat sa ginawa niyo pong kabutihan, ma'am. Ibinalik po sa inyo ni Lord yung ginawa niyong kabutihan sa amin. Pinagpala po kayo at yung blessing na i-share niyo sa amin, mas doble yung na-receive yung blessing. Ang laki-laki po ng bahay na pinagagawa niyo. Nakita ko po, ma'am. Kaya ingat po kayo dyan, ma'am, lagi sa Australia. At sa iyong asawa, sa iyong pamilya. God bless, ma'am. Alam mo na po kung sino ka, ma'am. Maraming salamat. Like lang po, sapat na, sabi ni kapatid na Kois. Hindi ko pa nga nabibisita pala Kois sa'yo. Bisitahin natin Kois ang iyong Kabahayan Showcase. Oy, konti na lang. Oh, marunong na rin maglagay si Kois ng ng description. Konti na lang. Ano daw to? Konti lang ang amin. Amin. Ang ani? Nandito ako kayo sa bahay mo, ha. Mag-iwan ako ng comment sa iyo, guys. Comment lang kasi dating dikit na naman to sa iyo si Monica. Tapos magtatamsak lang ako sa iyo, guys. Yan. Nag-comment na ko si Monica, nakatamsak na rin. Salamat, guys. Panoorin ko muna ng kahit mga 2 minutes. Mahaba ba to? Ang haba na rin ng upload mo, guys. Ito 16 minutes ba to? 16 minutes na ang haba na rin ng upload mo. Matakaw to sa data. 15 minutes. Walang anuman, guys. Salamat. Pinanonood ko lang. Ang dami palang ani. Ang aning kangkong. Magkano namang tangina na nasayaw-sayaw pa, di ba? Pak, gano'n. Magkano naman ko isang tali? Sa bagay, kung ang isang taling maramihan, kung 10 piraso ang laman, 10 piso ang isa, 50. Ay, hindi. Oo nga. Ay, 100. Ano, Kois? 100, ano? Magkano ang kuha sa inyo per bundle, Kois? 10 piso rin ba? O 9 pesos lang? Kasi may tubo rin dyan yung binagsakan nyo. Ang gaganda pa ng kangkong, oh. Ang tataba, ang gigreen. Mayaman sa vitamins D. Dagat. Laguna de Bay. Mag-love shout out sa 2 million in the house. Salamat. Yan, Kois, naka 2 minutes na ako, Kois, ha. Salamat, Kois.
Sino itong nag-comment? Si kapatid na Blagadag. Pag talaga ang comment nyo at nanood kayo ng video at maayos yung comment nyo, pumapasok ang notification sa YT Studio. Tingnan mo tong kay kapatid na Blagadag. Pumasok siya ang comment niya sa YT Studio. Sa isang comment section. Ayan. Kay kapatid na Blagadag. Ayan. Dumikit to maigi. Kasi pumasok yung comment niya sa YT Studio eh. Sa comment section ng YT. Pumasok, nag-appear siya. Ito ang tamang dikit. Mega-love shout out sa 4 million in the house at sa 5 katangsak. Maraming salamat guys. Isang mapagpalang hapon sa atin lahat. At isang mapagpalang Lunes sa atin lahat guys. Maraming salamat. Gwapo ko pala rito sa monitor ko. Kapal moks no. Gwapo daw sa monitor. Saan ka pa? Ako lang nagsasabi no, nagwapo ako. Kape? Diba? Ganyan bagang bukong yan. Makinis ang Tignan mo rin sa puti. Naman, Kois, diba? Tignan mo. Gwapo ko pala rito sa monitor ko. Pakanan, makinis na naman mukha ko. Binuhat yung bangko. Umaapila asawa ko, binuhat ko daw sarili kong bangko. Siyempre, naglalagay-lagay tayo ng kung ano sa mukha, kaya nawala-wala na naman yung ating acne. Pekas, yun, sa madaling salita, pekas. Tanggalin nga natin salamin ko, di ba? Mas gwapo ako pag walang salamin. Diba? Ito meron pa akong konting pekas dito. Ayan. Yan. Diba? Pak, ganun. Lalagay tayo ng kung ano-ano para matanggal ang ating acne o pekas. Siyempre, sign of aging na yan. Sign ng matanda na. Diba? Kaya maganda sa tingnan ngayon sa monitor kasi syempre gwapo ko talaga. Yan talaga. Lamang ka lang ng 2 ligo sa akin. Lahat naman tayo gwapo eh. Sabi ng asawa ko, di daw ako nahihiya. Salita daw ako ng salita na gwapo ako dito sa live ko. Totoo naman. Wala namang pangit. Lahat naman gwapo, maganda. Di ba? Siyempre, dagdagan mo pa ng mga kung ano-ano ilalagay mo sa mukha, pampakinis, pangpakintab, di ba? Pampopogi, Marami naman ngayon nabibiling mga ganun-ganun eh. Wag lang peke, kasi baka lalo masira mukha natin. Kaya kailangan yung may recommended din naman siya ng doktor. Di ba? Di ba na kung nakaraan, ang dami ko ritong kuano. Ngayon, ayan na, konti na lang. Umapila misis ko eh. Naglalagay din naman siya. Pang babae yun, hindi pang lalaki. Wala naman ngayong pinipili. Pang babae, pang lalaki, pwede ilagay. Yan tayo manoy, sana all. Makintabong talaga. Ganda nga ako, tingnan mo, mandaraya ako sa monitor ko. Pero totoo naman nagwapo ko eh. Char. Maria, salamat ka. Sige, manunod sa luro. Parang si Kois lang naman kausap ko eh. Shout out sa 3 million in the house. Kois.
Hindi man ang taklaw. Alpog man lang. Loisy Channel, mega love shout out sa iyo kapatid. Host, alis muna ako, may papagawa. Sige po kapatid na Balagadag TV, maraming salamat sa iyong patamsak, sa iyong pagbisita. Maraming salamat. Happy Monday sa iyo kapatid na Balagadag TV at Happy Holy Week sa atin lahat mga kapatid. Lahat naman eh. Lahat naman nanay tatay natin sasabihin tayo gwapo. Kahit hindi ka nais-nais ang mga pagbumukha natin ng mga bata pa tayo. Sasabihin tayo, oh, gwapo-gwapo naman ng anak ko. Oh, ang bango-bango naman ng anak ko. Kahit amoy pawis sasabihin, mabango. Oh, di ba? Siyempre nanay natin yun eh. Oh, di ba? Wala naman magulang, lalong-lalo ng nanay. Walang nanay na nagsasabing pangit ang anak. Oh. Lala sabihin maganda, gwapo. Kapatid na Loisy Channel, magbaba ka po ng bahay mo. Same to you din kapatid na Balagadag. Salamat, ingat. God bless. Kape po tayo, kape. Kahit mainit ang panahon. Kakagutom. Ganon talaga kasi sa dagat ang hanap buhay. Oh. Buti nga yung dagat na pinupuntan mo hindi maalat, di ba? Yung dagat Tabang kasi sa Laguna de Bay, o di ba? Yan talaga. Alam nga naman sa dagat ka naghahanap buhay, tapos ang amoy mo amoy aircon, o di ba? Imposible na 'yun. O, di ba? Pag naging amoy aircon ka at ikaw ay nagtatrabaho sa dagat, ayun, katakata ka na. Hindi nakatakataka na pag sa dagat ka nagtatrabaho, amoy pawis ka, amoy dagat ka, amoy araw ka. Di ba? Alam nga naman yung nagtatrabaho sa construction, mga amoy dagat kasi hindi naman siya nagtatrabaho sa construction. Okay lang yun kahit amoy dagat, basta kumikita ng legal. O, di ba? Happy lang. Oh. 2:56. Ayos yan, amoy isda lang. Oo nga. At least kumikita na. Bukod sa may isda ka na, libre ka na sa ulam. Pag nakarami ka pa, ibebenta mo pa, kikita ka pa, plus yung extra income mo pa sa kangkong. Di ba? Tapos pag na-monetize channel ka na, nangingisda ka, nagbablog ka, umaasa ka sa YouTube, kahit hindi agad-agad ng susweldo, at least may kita. Bawat upload mo, asahan mo na lang. Halimbawa, monetize channel ka na, Kois. Bawat upload mo, kahit konti lang ang views, kahit marami ang views, basta asahan mo na lang na bawat isang upload mo, kumikita ka ng halagang 200 pesos sa isang video. Ganun na lang. Per views na yun. At least may 200 ka sa isang araw. O kung nakailang upload ka, halimbawa, yung isang upload mo, isang araw na may nanood, may views, 200. Sa susunod na araw may 200. Nakamagkano ka na sa isang buwan. Di ba? Mabuti kung sikat tayo. Ang isang upload na video, ang isang views halagang 5K agad kasi sikat sila. Pare kay vlog, mega love shout out. Sabi ko na, aasarin mo ako pag pumasok ka sa akin eh. Huwag sa'yo, bahala ka sa buhay mo dyan. Sa bagay, nga po, Manoy, makakaipon din, no? Art Lotto TV, mega love shout out. Good PM din sa'yo, kapatid na Art. Meron ka na pong moderator. Himala, nag-LS ka, camping. Oo nga eh. Almost 1 month na akong walang live. Kasi puro regular upload na lang na video. Tapos naisipan ko mag-live. Para ipagsigawan ko sa buong mundo, sa buong Pilipinas na ako ay kakamping.
Pero wala akong pinapaboran ha. Unggoy ka, umayos ka. Wala akong wala akong sinasabing against sa bawat isa. Sa apat na tumatakbo na yan na for president, wala akong binibitawang salita. Basta kung saan lang ako, doon lang ako, ganon. Hindi naman ako magtataka na solid ka kay BBM. At ako naman po ay wala naman akong against sa BBM. Wala pa akong against sa supporter ng mga BBM at wala rin pa akong against sa kanya na kung siya man po ang manalo this coming May 9 election. Kasi naman po ay marami rin naman po talaga siyang nagawang kabutihan. Yung tatay niya. Yung tatay niya po. Lalo na po yung tatay niya. Marami naman pong nagawang kabutihan dito sa Pilipinas. Lalo po sa mga part namin ng 70s, kasi ako po ay 70s, inabot ko na rin po yung pamamalakad ng tatay niya. Yung tatay niya po ang marami nagawa dito sa Pilipinas. Pero kung yan nga po, si BBM, wala pa naman po akong, basta wala po akong against bawat isa. Kay BBM man po, dahil ako po ay kakamping, sabi nga ni Parikoy, or kay Isko, or kay Lacson, wala pa akong against sa bawat isa. Basta po ako, I stand my own decision, or English yun, hanggang ano. I love my own color as a kakamping. Yun lang po ako, ganun lang. Neutral lang ako. Hindi pa ako makikipag-away, hindi pa ako makikipagbalay taktakan or makikipagbatikusan diyan or makikipagsagutan sa social media dahil lang po ako ay supporter ng kakamping, dahil lang po supporter siya ng BBM. Hindi po. Bahala kayo sa buhay niyo diyan. Basta ako kung sino lang gusto ko, yun lang yun. Period. Yeah. Isko po ako, Manoy. O, di ba? Ayoko makipag-away sa social media dahil lang dyan. Diyos ko po. At the end of the day, lagi lang po natin naaasahan. Lagi lang po natin tatandaan. At the end of the day, kung sino man po ang manalo dyan, mapa BBM, mapa kakamping, mapa Isko, or mapa Lacson, kung sino man po ang manalo dyan as a president dito sa atin sa Pilipinas, lagi lang po natin isasaksak sa mga utak natin. Susundin po natin sila. Wala pang kukontra dyan. Pag sila po ang nakaupo, wala na pong kukontra dyan. Kahit mag-rally-rally pa kayo dyan sa Mindiola or sa Liwasang Bonifacio, kung saan kayo mag-rally dyan. Dahil yan na po ang nakaupo, yan na po ang susundin ng lahat ng Pilipino dito sa Pilipinas. Dahil yan po ang ating gusto. Maganda man po ang kanyang plataforma, maganda man po ang kanyang ginawa, or hindi man po maganda, susundin natin dahil gusto natin yan. Binutuhan natin, di ba? Ganon lang yun. Bala ka dyan, unggoy ka. Napansin mo talaga yung kuwang ko yung thumbnail ko ginawa. Sige, pupuntahan natin ang premiere ng BBM. Pupunta natin ang supporter ni BBM. Huwag po tayo mag-away-away dito sa social media at huwag po tayo makipagbalik-tatakan sa kanila. Kasi asahan lang po natin pag kung sino man dyan manalo, lahat po tayo susuporta. Tayo po ay nasa Pilipinas, nasa bansang Pilipinas tayo po ay magmahalan as a Pilipino. Ganun. Sa akin naman, Goy, okay lang. Kung kulelat man po ang kakamping, nasa number 1 po ang BBM, wala ako dyan against. Kung sinang manalo, doon na lang yun. Yun ang susundin ko. Kahit man matalo man po ang aking bubutuhan, ang aking kandidato, okay lang po yun. Manalo man po ang BBM, susundin ko pa rin po yun kasi nandito po ako sa Pilipinas. Maliban lang lumabas ako sa ibang bansa, ayun, hindi ko susundin. Di ba? Ganon. Magtatamsak lang sa'yo, unggoy ka, visit ka. Mag-iwan ako ng bakas, Goy. Huwag kang mag-alala, Goy. Ako naman ay neutral lang ako. Yun, may... Bad palipin na numero ko. Kaya, go lang, Goy. Walang problema sa akin yan. Tama. Alalahanin natin po ang politika ay isang araw lang or isang linggo lang. Pagkatapos po niyan kung sino pang nanalo, kung sino pang i-declare ng presidente, susundin pa rin po natin lahat naman yan
Mm. Ah, di naman tayo diyan makakasalungat, di naman tayo diyan makakapagsabi na sayang ng boto ko sa iyo, o di ba? Kundi bilang Pilipino, tayo na lang po ay sumunod sa kung ano ang gagawin nilang panibagong yugto ng Pilipinas, at bilang Filipino citizens, gumawa na lang tayo ng kabutihan sa kapwa natin. Ganun na lang yun. Huwag na tayo makipag-away. Diyos ko po, politika lang po yan. Pagkatapos po niyan, tayo-tayo pa rin po magkikita-kita dito sa Pilipinas. Tayo-tayo pa rin po magtutulungan kapwa Pilipino. Ewan ko sa'yo, visit ka. Alam ko naman ikaw ay solid supporter ni BBM. Kasi napag-usapan na natin yan noon eh. Nang bago-bago pa lang yan. Pero alam mo naman siguro, supporter din ako ni, yan nga, ni Kakamping sabi mo. Pero ako nga po ay neutral lang. Wala akong pinapanigan bawat isa. Ang ibig sabihin ko po na wala akong pinapanigan bawat isa, na wala akong against, alam ba, wala akong against kay BBM, wala akong against kay Lenny, wala akong against kay Isko, wala akong against kay Lacson. Ganun po akong klaseng botante dito sa bansang Pilipinas. Hindi po katulad ng napapanood ko sa social media na kung ano-ano mga pinagbibitawan ng salita, nakikeso si Kakampuet, Kakamping, Kakampong, kung ano-ano ng mga binibitawang kikeso. Keso lutang, kikeso kung ano-ano, ganun. Wala po. Tapos babatikusin naman yung isa, kikeso si si BBM, ganun-ganun, ganyan-ganyan, gaganyan, ganun. Wala po akong against sa mga ganun, wala pa akong dapat sabihin na ganun, dahil wala pa akong karapatan. Lalo na po wala akong karapatan husgahan kung sino sila o kung ano sila. Dahil hindi ko alam ang history nila. Kahit alam ko naman yung history, wala akong pake. Kasi ang akin lang po ay bilang Filipino citizens, karapatan kong bumoto, karapatan kong mamili kung sino ang bubotohan ko. Pero wala pa akong karapatan magsalita ng kung ano-ano. Ganun lang yon, 'di ba? At po muna ako, balik po muna ako sa dagat. Kukuha ka po muna bayad. Salamat. Sige, baba mo, Goy. Ako nga dati, apat-apat pa premiere ko eh. At least kahit wala ka, hindi mo mapanood yung premiere mo, may gumagana kang video. Ganun ginawa ko eh. Kahit pa paano naman, tumataas-taas naman ang revenue ko kahit bira na ako mag-LS. Kahit wala na nagpapamember sa akin, wala na nagpapalipad. Nung tumataas-taas lang, ganyan lang, paunti-unti, hindi katulad ng dati noon na bigla na malaki, biglang taas. Ngayon, kahit paunti-unti, kahit $5 sa isang buwan, nadadagdagan at least. Sirena ka ba? Vincent! Hindi yan sirena, si Koy, Shokoy. Nangingisda kasi siya, si Koy, pagkatapos nangunguha siya ng kangkong. Paninda niya yung kangkong. Yung mga binibili nating kangkong sa palengke, ayan, lalong-lalo na sa iyo, 'di ba, nasa North Caloocan ka. Ayan ay si Koy, nasa North Caloocan din ata yan. Ay no ba? Nasa Novaliches. Malay mo, one time nakabili ka rin ng paninda ni Koy na kangkong, oh, 'di ba? Kasi nagsusupply siya sa mga palengke si Koy. Nangingisda siya, nanguli siya ng tilapia, ng mga hito, dalagang buki, dalagang sirena, dalagang shokoy, plus kangkong. Kaya siya babalik ng dagat. Sana all. Ryan, Soul Vlog, mega love shout out, kapatid na Ryan. Sana all, malaki ang views. Okay lang yun, Goy. At least kahit pa paano lumalaki yung views mo. Baba ka, kapatid na Ryan, ng videos mo. Ito si kapatid na Ryan, malamang nasa kuha na to. Mga 100.3k na yan. Si kapatid na Ryan. Kasi last na nakita ko to, 1k. 100k yan si kapatid na Ryan. Wala naman ako si Raulo. Walang dagat talaga sa Novaliches. Ang ibig sabihin ko, nagdadagat si kapatid na Kois sa Laguna de Bay. Oh. Dahil pa ini naglalangkaw. Di ba naka 100k ka na, kapatid na Ryan? Last na pa-sell mo sa akin dito, 100k ka na.
Sige, tingnan nga natin bahay mo uli. $99 pa rin. 493 views. Pero ang laki-laki na ng bahay mo. Kailan ko kaya to? Sa akin magpo 400 na, sa totoo, promise, magpo 400 ng views ko, ng video ko. Pero hindi pa ako naka 3K. Kulang na lang, kaunting-kaunti na lang. Oh, giatay, 99.3K na. Sus, Ginoo. Magtatamsak lang ako, kapatid na Ryan, ha. Dating dikit ko na naman to sa'yo. Parang napapanood kita sa TikTok. Ikaw ba itong nasa TikTok, kapatid na Ryan? Ay, hindi. Salamat! May kakasama ako ditong kakampwet. Sabi ni kapatid na pare ko'y, kakampwet daw, kakamping. Pero ako hindi nakikipagtalas-talas sa kung sino man ang susuporta ng bawat isang kapwa nating Pilipino na nandito sa bansang Pilipinas. Karapatan natin mamili, kandidatong dating ko. Karapatan natin mamili, karapatan natin bumoto kung sino man ang ating gusto, pero wala po tayong karapatan na husgahan ng bawat isang kandidato. Pwede na akong tumakbo. Ryan Soldan, full pack all sa'yo, Lodi. Sana all. Oo nga pare koy. May kakampi na ako, pare koy, si kapatid na Ryan. Bicolano rin din kasi yan. Nasa Marikina ata to, sa may Santa Lucia, si kapatid na kapatid na Ryan. Two days ago. Ano to? Lapard 720 New Dance Trend TikTok compilation. Kainta Rizal, tabi ako manoy, digdi naka-star. Nasa Kainta. Mauli kami diyan sa Mayo. Mauli kami sa June. Ano yun ako sa Cavite, kapatid na Ryan. Nandito ako sa Cavite. Uwi kami June. Ng pamilya ko ulit. Mrs. ko, tsaka yung bunso kong anak. Kasi yung apo ko, tsaka yung isa kong anak na babae, nandun na yun sa Bicol. Nang last June, inuwi ko yun Pesta din sa amin June. Magkapihang kayo dyan, goy, loser. Raul, puta. Loser daw, Ano to, magkampihan kayo dyan, goy. Loser naman pinili mo. Bahala ka sa buhay mo, goy ka. Muset. Basta tulad ng sinabi ko, goy, I stand my own decision, then I stand my own colors. As a kakamping, or kakampwet, kakambini, or kung ano man ang tawag ng mga ibang BBM supporter, bahala sila, basta ako yun lang ako, ganun lang. Masaya ako, di ba? At least masaya. Masaya as a kakamping, kakampwet, or kakampeng, kung ano man ang tawag. Basta masaya, happy lang. Huwag niyong dibdibin ang politika. Politika ay isang araw lang. Pagkatapos niyan, wala na. Susundin natin kung sino yung lumabas dyan. Kung sino uupo, kung sino ang magiging presidente at siya ang mahalal. Lahat naman tayo susunod. Maging kaka-BBM yan, or kakamping, or kung ano, lahat naman po tayo susunod. Wala nang pipiliin dyan. Hindi ka na makikita dyan kung ikaw man ay supporter ng BBM. Hindi ka naman dyan makikita kung ikaw ay supporter ng kakamping. Once na kung sino nakaupo na dyan, sila na yung nakaupo. Hindi ka na makikita na ikaw ay solid or kung ano ka man. Kung solid na supporter o hindi ka solid na supporter,
Hindi ko na makikita diyan pag sila na nakaupo. Kaya enjoy nyo lang ang buhay. Huwag niyong dibdibin ng politika. Ganun lang yun. Magtatamsak na ako, kapatid na Ryan, ha. Nasa 4 minutes na ako. Ayan, o. Tamsak na lang ako, dati dikit na sa'yo ka. I-enjoy nyo lang ang buhay ng... I-enjoy nyo lang ang buhay na natitira sa atin dito sa mundo. Tawa si pare ko yun. Salamat, kapatid na Ryan. Manoy, salamat. Kung di ko sinuseryoso yan na politika. Kahit ano tawagin nila sa akin, kasi nalaman na nila, hindi ko pa na-upload to. Hindi ko pa na-upload yung ginawa kong short video sa TikTok, kasi may TikTok channel din ako. Doon sa TikTok maganda, kasi doon talagang bardagulan kung ano-ano mga sinasabi. Oo, maganda doon mag-upload, kasi doon, pag nakita kang kakamping supporter ka, at nakita kang ka-BBM supporter ka, asahan mo, babatikusin ka doon. Eh, gusto ko yun. Oh, gusto ko yun para dumami yung views ko doon. Oh, di ba? Oh. Dito, pero hindi ko sila mapatulan doon. Hindi ako makikipagbalik-taktakan sa kanila o makikipagtalas-tasan. Bala sila, tatawanan ko lang sila doon. Sisintang ko lang sila ng emoji. Kaya doon ma-upload ko mamaya yung ginawa kong short video para as a supporter. Di ba? Sasabihin ko, hindi kami bayad. Yun yung mga naririnig ko sa TikTok eh. Ganda dun eh, bardagula ng mga sinasabi ko. Ano. Lalo yung isang taga Laguna, yung solid supporter ni BBM, na yung medyo payat din na medyo mahaba ang buhok na lalaki, na member din ng kuan. Talagang hanip, kung talagang makipagbalitaktakan, makipagtalas-tasan, talagang hindi siya padadaig. Kasi solid supporter nga naman siya ni BBM. Dati pa lang yang goy, alam ko na kakampi ka. Natural. Sabi nga, 'di ba? Ito lang ang pinanghahawakan ko, goy. Hindi naman as a Bicolano or as a kababayan ko si Vice President Leni Robredo ay ang aking bubotohan. O hindi naman siya ay aking kababayan, o hindi naman siya bilang Bicolano rin ako, ay bubutuhan ko na siya. Kundi sa akin lang ay bilang ibig sabihin ko sa akin lang naman ay, syempre, kung parang ganito lang yan, goy, ha. Halimbawa ko sa'yo, kung naaalala yung mga sinasabi ko dati sa mga live stream ko, or kahit ngayon naman ng mga live stream ko. Kung nagagawa nga natin tumulong sa mga ibang small YouTuber na mga taga-ibang bansa, ba't hindi natin kayang suportahan ang kapwa natin Pilipino nandito sa Pilipinas? Di ba? Parang ganun lang yung goy. Halimbawa ko lang yan doon. Ngayon, ba't hindi ko kayang tulungan ng aking kababayan na taga Bicol dahil isa rin akong Bicolano? Kung kaya kong tumulong nga sa hindi ko kababayan, hindi ko kalugar, ba't hindi ko kayang tulungan yung sa sarili kong lugar? Ganun lang yun. Manuel, camping din yun. Sino? Oo. Ganun lang yun. Pero, basta yun, goy, ganun lang naman ako. Di ba, nabanggit ko na naman sa iyo yan noon. Na, bago-bago pa lang, di ba, na ako wala akong against sa mga Marcoses, wala akong masasabi sa kanila. Lalong-lalo na sa tatay niya. Kasi, totoo rin naman na maraming nagawa at maraming napakita at marami ng ebidensyang nagawa na kabutihan naman dito sa Pilipinas. Hindi ko Yun lang, ganun lang yun. Kasi kahit naman din naman ako, nanginabang rin naman ako ng mga nagawa ng Marcoses noon ng panahon eh. Tulad lang yung pauwi sa amin sa Bicol. Ayan na, Imelda, ang Marcos Highway na yan, yung Imelda Park nga pala, pagawayan ni Madam Imelda, yung Sigsag Road, yung pauwing Quezon sa Atimunan. Kanino bang project yan kay Madam Imelda? Tapos yung kung ano pa yung nagawa papunta sa amin, marami naman kayong pinakinabangan ng mga Bicolano rin naman sa anong panahon ni President Marcos.
Kaya wala akong against sa kanila, wala akong bibitawan sa kanilang kung ano. Ganun lang. Kaya yung iba nga lang, siyempre masyadong diehard. Yung iba nga lang masyadong solid talaga na supporter, talagang pinakikita nila yung buong suporta at handa silang makipagbalik-taktakan, makipagbardagulan, makipagsiksikan, makipagpatayan, makipagwalwalan sa social media. Tama rin naman yung mga nasa isip nila kasi pinakikita nila talagang solid BBM sila. Yung iba rin naman sa yung mga solid supporter din naman ng kakamping, pinakikita nila handa rin silang ipagsugal ang kanilang kanilang mga opinion sa social media. Ako nga lang, handa rin naman ako as a supporter din naman ako, pero hindi ako handa sa pakipagbardagulan. Kasi ang lagi kong tinitingnan, hindi lang naman yung ngayon, Goy. Tinitingnan ko yung darating kasi yun nga, tulad ng sinabi ko, pakatapos ng eleksyon, tayo pa rin na magsasama dito sa bansang Pilipinas. Kahit hindi tayo magkakakilala sa personal, hindi man tayo magkakalapit bahay, magkakamag-anak, at the end of the day, nandito pa rin tayo sa bansang Pilipinas, susundin pa rin natin kung ano yung ipatutupad na batas ng panibagong uupong presidente o panibagong nahalal. Ganun lang yun. O naman, Goy, solid rehistro ako dito sa Imus, Cavite, Goy. Nakarehistro ako dito, Goy, sa Imus, Cavite. Ako po ay nag-register dito sa Imus, Cavite ng 2016. Ako po ay dito sa Cavite ay almost 15 years, magsi-16 years na. Sa Imus, Cavite po ako nakarehistro pero nakatira ako sa Kawit, Cavite. Pagkag ano, kala mo di ako nakarehistro, ano ka, wag kang ano. Mrs. ko nakarehistro sa Imos. Ang hindi lang nakarehistro sa amin dito, yung anak kong bunso. Yung dati nakikita mo ditong bata na lalaki at saka babae, doon dati sa... Kasi bago na to yung natintirhan ko, di ba? Yung dati yung doon na tinitirahan ko. Inuwi ko na yon yung mga batang yun nasa Bicol, di ba? Nang dun nga umuwi kami. Nagparehistro na siya doon sa amin sa bagong barangay namin. Doon na siya nakarehistro. Yung tatlo kong anak nasa Bicol nakarehistro doon. Kami naman mag-asawa ko dito nakarehistro. O naman, nakita ko naman dito yung rally na malakas nga, sabi nila, kasi hindi naman ako nasama-sama sa mga rally. Ako naman ang taong hindi nakikipaghalubilo sa mga rally. At ako naman ang tao ay hindi ako nasama sa mga ganyan. Isang beses lang akong sumama nung Goy sa rally. Unang-unang pagboto ko bilang isang mamamayang Pilipino ng Pilipinas. Unang-unang boto ko, ako po, ng 18 years old pa lang ako sa Quiapo, sa may malapit sa Malacanang, sa Nepomuceno Street, sa baba ng Harlege. Yon, malapit po sa Muslim area, yung simbahan ng Muslim doon, yung basta yun na yon. Malapit doon po ako unang-unang bumoto sa may Nepomuceno nga, sa may gate 3 ata yun ng Malacanang. At ang unang-unang sinamahan ko, Goy, na rally, alam mo kung sino ba, Goy? Nang unang-una pa lang, ng unang pagboboto ko pa lang as abotante dito sa Pilipinas, iyan po si Madam Imelda na tumakbo po yan ng pagka-presidente, nang uwi po nila na nanggaling na sila ng Hawaii. Ayan, unang-unang rally na sinamahan ko sa Luneta Grandstand. Wag kang ano. Di ko lang alam nung kung anong taon yun. Pero nang tumakbo po siya ng pagka-presidente, kalaban niya po noon si Fidel Ramos, si ex-president Fidel Ramos, at yung namatay na senadora na si Miriam Defensor Santiago na lumaban din po ng pagka-presidente, at si Madam Imelda po lumaban din po ng pagka-presidente, at kung hindi pa ako nagkakamali, si Ramon Mitra lumaban din po ng pagka-presidente noon. Di ko lang matandaan, di ko ma-recall kung anong taon yun. Pero unang-unang boto ko yun. Kasama ako sa rally noon dyan sa Grandstand. Sana wag ma-CPR ako. Napag-usapan kasi kandidato. Visit ka, unggoy ka.
Mega love shout out sa 2 billion in the house. Unggoy na to. Naging topic tuloy. Nakita kasing kakamput ako eh. Pero friend pa rin tayo, Goy, ha? Kahit tayo ay magkasalungat ng paniniwala, ibang paniniwala mo sa paniniwala ko, pero lagi mong iisipin na ako ay kaibigan mo. Lagi kong iisipin din na ikaw ay kaibigan ko. Wala yan sa ating wala sa wala yan sa ating mga sinusuportahan at wala din yan sa ating mga paniniwala kung sino ang ating mga pinaniniwalaan na ating mga kandidatong susuportahan. Kundi ang pagiging pagkaibigan ay hindi lang naman yan nasusukat dahil tayo ay magkasalungat sa ating paniniwala. 'Di ba? Sabi nga po, ang tunay na magkaibigan ay hindi nasusukat ng kung ano paman, kundi nasa paniniwala natin yan. Kaya ganun lang yung Goy. Kahit alam ko si Unggoy na Rainer, alam ko BBM din yun eh. Kasi nasa part of Bisaya rin si Goy. Alam ko BBM din yun si Goy. Siyempre, alam mo naman yung kung ano na ako, 'di ba? Since pa naman na dating nag-uusap tayo. Alam mo naman, nahuhulaan mo na kung ano ako. Na kung sino susuportahan ko. Di nga lang ako nagsasalita nun, di ba? Wala akong binibitawang salita nun kung sino ang gusto ko. Ngayon lang ako, talagang binanander ako na. Pinapaalam ko na sa buong mundo, sa bansang Pilipinas na ako ikakamping. Dati hindi ako nagagaganyan. Pero ngayon, pakikita ko ng aking suporta. Pero wala akong sasagasaan tao, wala akong aapakan tao, wala akong masasaktan na salita na ibang tao na kapwa ko kasi kahit ako ay sumusuporta, kailangan alam ko pa rin yung tama at saka mali. Kasi pagkatapos ng panahon, tulad nga ng sinabi ko, ano mangyari, tayo pa rin nandito sa bansang Pilipinas, tayo pa rin nandito. Wala naman yan sa ating mga paniniwala. Kung sinong lumabas diyan, yun ang ating susuportahan. Mega love shout out at sa 3 million in the house at sa 8 patangsa at si Mamila, kahit kung nakikinig man si Mamila, kahit hindi na kami magkaibigan ni Mamila, alam ko si Mamila ay BBM kasi Ilocana yun si Mamila eh. Mega love shout out sa 2 million in the house. Whoop. Kaya nakalain mo, nakaisang oras na ako. Daldal ako ng daldal, nakaisang oras na rin ako, di ba?
Maraming salamat sa naka-standby, kung sino ka man. Maraming salamat sa pag-support at sa patamsak. Bakit pala sa akin ganito? Ba't natin book natin ganito? O, diba?
Salamat, Goy. Salamat, Onggoy, sa paglaro ng harang ko. Kahit magkaiba tayo ng paniniwala, peace tayo ha. Wag kang ano diyan, Onggoy ka. Malamang wag po-post na naman to sa FB ko. Onggoy na to. Dadalihin na naman ako nito sa FB ko, magpo-post to. Bala ka dyan, Onggoy ka. Sa'yo. Wala ka dyan. Wala ka dyan maggangagawa. Pasensya ka, hindi ako mapagpatul sa ganyan. Malawak ang pag-uunawa ko, malawak ang isip ko. Pikon lang ako sa mga taong below the belt, yun lang. Pero sa ganyan, bala kayo dyan. Basta ako, I stand my own decision. I stand my own colors. I love my own colors. Colors talaga, ang dami. Di ba pwede color lang? Hindi ako dyan makikipagbardagulan. Bala sila. Basta ako yun lang. Kung ano decision ko, yun ako. Paninindigan ko lang aking decision. Hindi ako tulad ng iba na alos magpagpatayan. No way. Wala yan sa vocabulary ko. Sige, Goy. Enjoy sa pagkain. Mag-love shoutout sa 3 million in the house. Maraming salamat po, guys. Kung sino man po kayong dalawa dyan, maraming salamat. Labas mga kakamping. Let's support to each other. Char. Ipakita ang lakas at suporta sa mga kapwa kakampi. Peace. Happy lang po. Paro G. Let's fly to the high in a butterfly. Paro G. Paro G. May kanta kaya kayo niyang, Goy? Ang kanta nyo dyan yung narinig ko sa isang rally, Paro B. Pala kilikili ko. Diba? Hindi siya maitim. Siguro yung puti ng kilikili na tinigoy. Kasi maputi ito si yung Goy Ano, Goy? Puti siguro kilikili mo, no? Kasi maputi ka. Ako nga, maitim ako. Moreno ako. Pero kahit pa paano ang kilikili ko ay maputi. Hindi siya madumi tingnan. Oh. Ba't kaya hindi ako nakakapag-seryoso sa live ko? Puro ako patawa, puro ako kwento, puro ako tawa, na wala namang katuturan dapat tawanan.
Palagi akong happy. Hindi ako nagpapakaseryoso. Seryoso lang ako pag maraming problema, ayun lang. Pero hindi ako nagla-live. Kasi sa live ko kahit madami akong problema, hindi ko magawang seryoso sa live ko. Hindi ko mapigilan na hindi tumawa at hindi ko mapigilan hindi magpatawa. Mali nga lang ang content ko eh. Mali lang nga lang ang ginawa kong sa vlog ko eh. Dapat puro ako mga prank, puro mga funny videos. Dapat doon ako kasi mahilig ako magpatawa. Pero pag sa personal naman kasi, sa mga vlog ko, nahihiya naman ako. Len-len. Wala ka dyan, unggoy ka. Moset! Bala ka dyan. Ano daw to? Hindi katulad ng iba talaga, Diyos ko po. Napapanood ko sa TikTok, bardagulan talaga. Mga below the belt pa mga tira. Kung ano-ano. Ay, naku, hindi oy. Hindi ko pag-aaksaya ng panahon niyan. Hindi naman ako yayaman. Pag-aaksayan ko ng panahon niyan kung yayaman ako. Kung kikita ako bawat pakikipagbardagulan ko. Kikita ako ng mga 1K, 2K, ayun. Araw-arawin ko yun, minuminutuin ko pa para kumita ako. Maraming bardagulan, maraming kita. Eh wala naman. O, di ba? Hindi naman ako sisikat. Dahil hindi pa ako sikat. So, kailangan lang magpasikat. Talaga. Ewan ko sa'yo, unggoy ka. Nasaan kaya si Mamila? Mamila, Asan kaya si Mamila? parang awa mo naman. Paliparan mo naman ako. Parang awa mo naman. Paliparan mo naman ako. 3 months na ako, hindi pa ako nasahod. Ay, hindi. 3 months na ako. January, February, March. April na nga pala ngayon, 4 months na hindi pa ako nasahod. April na nga pala ngayon, 4 months na hindi pa ako. Giatay. Ilan pa lang ang threshold, ang revenue ko Mamila? $50 pa lang. Ang revenue ko Manila, $50 pa lang. Maawa ka naman ma'am, kahit hindi tayo bate. Paliparan mo naman ako, kumpletuhin mo naman yung kuwang ko. Yung threshold kong $50 na kulang. Parang awa mo naman, ma'am. Labas ka na dyan, Mamila. Kahit palipad naman lang, okay na ako doon. Kahit $20 lang, ma'am, Mila. Baka gusto mong paliparan ako. 4 months na, o di pa ako nasahod. Last na sahod ko, December. Ano na ngayon, April na, hindi pa ako nasahod. 4 months na. Hindi ko pa nakompleto, ma'am. Kahit alam kong galit ka sa akin, paliparan mo ako $20. Paro G. Ka muna Janggoy. Kain pa. Sa'yo, ano ako uto-uto? Wala ka dyan sa buhay mo. Ano to, Reyes? Mega love shout out sa'yo kapatid na Reyes. Magandang araw po sa lahat. Magandang araw din sa'yo kapatid. Meron ka na pong moderator kapatid na Reyes, Coro. Pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay. Kung may bagong upload kang video, may premiere or may upcoming LS, wag lang live, pwede mo pong ibaba kapatid.
Ma'am, Mamila, alam ko nakikinig ka. Kung hindi ka man nakikinig ngayon, tulog ka pa. Sana pag pagbangon mo, paggising mo, marinig mo tong live ko, mag-replay ka ng live ko, ma'am. Paliparan mo naman ako kahit hindi tayo bate. Kahit inis ka sa akin, kahit galit ka sa akin, ma'am. Di pa ako nasahod, 4 months na. Kulang pa ako ng $50. Kahit $20 na lang, ma'am. Yun na lang. 4 months na tayo, hindi tayo nagpapansinan, ma'am. Sige na. Ay, ganun. Maluoy na, ma'am. Awanan ti kwarta, ma'am. Kaya nga bira na ako mag-live. Kasi ganun din naman. Magla-live ako. Tapos mag-upload akong regular videos. Para yun din naman ang Soma Total. Kaya regular videos na lang. Almost 1 month to ako mga kapatid na walang live. Kakapagod din naman kasi kada daldal. Wala rin naman bisita. Wala rin naman nagpapamember. Wala naman nagpapalipad. Sa videos mo, magdadinaldal ka lang doon, wala pang 1 oras. So, dito, minsan 2 oras, daldal ka ng daldal, wala namang bisita, kinakausap mo sarili mo. Okay lang sana magdinaldal kung mayroong mga nagpapalipad dyan. Wala na si Mamila, wala na si Rainer. Si pare ko, hindi na naman nagpapalipad sa akin. Last na nagpalipad sa akin, si Mary Ann Vlog. Wala na si Ma'am Linu, wala na si Dito Sister, wala na si American 76, wala na si Amari TV, yung mga dati kong member. Tapos si Mamila, lalo na si Mamila, yun ang nakakapuno ng aking revenue. Galit pa sa akin, hindi pa kami bate. Kaya nakakatamad na rin mag-live. Ma'am, sige na ma'am, Mila. Parang awa mo na. Paliparan mo ako ng $20 dyan. Para kaunti na lang na naman habulin ko. Sana bago mag-June, makasweldo na ako. $50 pa eh. Kalahin mo, yung $50 ko nakuha ko sa loob ng 4 months. It means, makukuha ko ulit yung $50 4 months. Bali 8 months. Kasi Ginoo, kulang-kulang 1 taon. Bago ako bago ako sasahod. Sus, giatay. Sayang lang ng puyat, sayang lang ng ka-edit ng video, sayang lang ng kadadaldal sa live. Kala ko noon pag pumasok ako sa mundo ng YouTube, yayaman agad ako. Base sa mga napapanood ko, akala ko noon pag na-monetize channel na ako, makakaahon na ako sa kahirapan. Kasi ginawa kong source of income talaga tong mundo ng YouTube. Kasi dahil nga sa pandemya nga, na-stuck ako sa bahay. Ay, wala pala, ganun din naman, Soma Total. Pero at least nandito ako sa mundo ng YouTube. Kahit paano may nakakakilala, may mga bisita, may mga bagong kaibigan, may mga dating kaibigan. Kahit paano naman ay sumuporta rin naman sa akin ng mga time na, yun nga, nangangailangan ako ng tulong. Okay lang naman na ganito, masaya naman, happy rin naman kahit pa paano. Nakatikim na rin naman ako ng 3 sahod dito sa mundo ng YouTube. Pero talaga, ngayon sa panahon na to, medyo mahirap mag-ipon ng revenue, ng threshold. Kasi hindi naman tayo sikat. Magkano lang naman ang bawat isang view sa ating ads. Cents lang naman ang pinag-uusapan. Kaya sana makagawa ako ng isang video na makapagbabiral sa akin sa Facebook page ko at saka sa Facebook ko at saka dito sa YouTube ko na para naman kahit paano lumakalaki naman ang aking kita. Nag-iisip nga kung anong magandang content, kung anong magandang videos na gagawin para lang sumikat. Kasi wala, hindi tayo sikat eh. Hindi katulad ng mga sikat talaga. Sakit pa ako. Mag-love shout out sa 3 million in the house. Maraming salamat sa naka-BG. Ay, ako nakakantok.
Walang bisita. Ay. Ba yan? Hikab ako ng hikab. Nganga na nganga. Macarena, Macarena, tada, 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 tada. Last December ko yung nasahod ko. Kasi last December yung sahod ko eh. December 28. Oo, December 28 ata ako sumahod. Kwan lang siya, goy. 8K. Oh, naka 8K lang ako noon. Sahod ko. Ang pinakamalaking sahod ko talaga yung kauna-unahan. Kauna-unahang sahod ko talaga, goy, ng unang-unang sahod ko, yung totoong usapan, nasa 12. Unang sahod ko. Tapos yung pangalawang sahod ko, umabot pa ako noon ng halos 10K din. Ayun, yung last December 8K. Mahigit naman 8K. Ngayon, pahirapan. Nasa $50 pa lang ako, 4 months na. Yung unang sahod ko noon, nakuha ko lang siya sa loob ng 1 month ata. 1 month and a half, magdadalawang buwan noon. Oo. Kasi kaya lumaki yun ng ganun naman dahil lagi ko nung sinasabi noon, hindi pa ako nakakaabot. Hindi ko pa nakukuha yung threshold ko. Ayun. Pinapaliparan ako noon ni Mamilan maigi. Tapos kayo. Tapos yung iba, ng mga dating supporter ko pa. Supporter talaga, no? Tapos yung iba pa na dating nagpapalipad, ayun. Kaya sumosobra ako noon. Inipong ko lang yun. Kahit alam kong pwede ko na sahurin, hindi ko siya sinahod agad. Yung sinahod ko yun pagdating ng 3 buwan eh. Kasi ba, di ba namoni ako ko eh. March 1, March, April, May, June. Ayun. Di ko pa sinahod siya ng June eh, di ba? Kasi umuwi pa kami ng Bicol. Pagbalik ko rito sa Maynila, July 29, saka ko siya sinahod. Katapusan na nga yun ng July, sinahod ko. Oh. Tapos, July, August, September, sumahod naman ako pagdating ng September. September, October, November, o yun, ganun. Every 3 months ako nung sumasahod. Hindi ko kaagad siya sinasahod kahit pwede ko nang sahurin. Kasi pinalalaki ko pa nga. Ngayon talagang totally wala.
$50 pa lang ako eh. Makarena, daran. Puti ko yun ang kilikili ko. Siguro ikaw ang puti ng kilikili mo kasi maputi ka eh. Ano guy? Siguro ang puti ng kilikili mo kasi ang puti mo eh. Kinis pa. Hindi ka pa naninigarilyo. Tingnan mo ako naninigarilyo ako. Ako, kantok. Macarena, daran. Maria, it's alright. Out of mine, I give my part of you and me, and there and everything there you be. If I gotta take it all the time, my prayer, roll up there, I give my part of you and me, and there and everything. Kaenggoy, bahala, talo. Oo, sa'yo, goy ka, bahala ka sa buhay mo. Naman, ba't ganidibdibin yan? Diyos Ginoo. Lot-lot na kang lot-lot. Lot-lot and friends. Okay lang yan, loser. Okay lang malus. Wag lang wag lang iiyak. Happy lang. Happy lang ang life. Pag-asar ka, unggoy ka, wag ka magpo-post na naman sa FB Dadaan na naman sa wall ko, sa FYI ko. Kaparinig ka na naman. Unggoy na to. Ako, kakatok. Salamat, kapatid na Reyes. The Idlins. Ikaw pala to, kapatid. How do you feel when you're being rejected? Diba? O nga naman. Ano ang pakiramdam pag ikaw ay na-reject ng isang tao? Siyempre sad, siyempre lonely. Sad na lonely pa, no? Siyempre, iniisip mo hindi ka qualified. Halimbawa, nag-apply ka sa isang company or sa isang trabaho, tapos na-reject ka, na alam mo naman yung qualification na hinahanap nila ay mayroon ka. Siyempre, masasad ka dahil, bakit? Anong dahilan? Ano ba yung pinaka-standard nila para hindi ka ma-reject? Diba? Tama nga naman. Ano ang pakiramdam pag ikaw ay nare-reject ng isang tao or ng isang bagay or ng isang kung ano man? Siyempre, sad. Nandito ako sa bahay mo kapatid na The Edlins
Pumasok po sa'yo kapatid na The Edlin, si Monica Vlog, ang aking second account. Nag-iwan na rin po ako ng bakas, kapatid na The Edlins, at tayo ay magdidikit kalimbang sa iyong bahay. Hindi pa to sa'yo nakadikit. Ayan, dikit kalimbang, kapatid na The Edlins. Salamat! Ayan kapatid The Edlins na binaba ni Monica Vlog, yan ang aking second account. Ayan ay ang aking new upload videos 2 days ago. Baka gusto mo rin tamsakan. Tamsak lang, sapat na. Ay, ako. Nagbabari ng bahay si kapatid na Parikoy Vlogs. Baka di mo pa kaibigan, kadikitan si Parikoy. Pwede mong bisitahin ang kanyang bahay. Legit yan. Napaka-supportive na BBM supporter yan. Si kapatid na Parikoy. Si Parikoy Vlog. If you are a BBM supporter, just visit the house of my friend Parikoy Vlogs. Then if you are a Lenny supporter, just visit my house and just give me a thumbs up of my new upload videos. Charis! Charing! Ano to? How to cook tortang talongs, easy step, my own idea. Di ba? Galing ng English ni pare ko eh. O nga naman. Siyempre idea mo yun, ikaw kasi Nandito ako pare ko sa iyong bahay. Magtatamsak uli ako sa iyong pangalawang premiere at tayo ay mag-iwan uli ng bakas. Si Monica Vlogs, Parikoy, ang pumasok uli sa iyong pangalawang premiere. Ingat! Ingat, Parikoy, BBM supporter. God bless. Happy lang. Happy lang. Ay, nako, Diyos ko po. Nganga ako nang nganga. Natok ako. Mega love shout out sa 1 million in the house at saka walang patamsak guys. Maraming salamat sa inyong mga patamsak at sa inyong pagbisita, sa inyong pagdalaw sa aking live stream sa hapon na to. At happy Monday at happy Holy Week sa atin lahat mga kapatid. Happy lang tayo. Kahit magkakaiba tayo ng kanya-kanyang paniniwala, magkakaiba tayo ng kanya-kanyang sinusuportahan. Katulad nito ni Parikoy, siya ay sumusuporta at solid supporter ni BBM at ako naman po ay solid supporter naman ni Lenny. Sabi nga ni Parikoy, supporter ng kakampwet. Loser daw. Ang Lenny ay loser. Sabi ni Parikoy. Hindi ako may sabi noon. Si Parikoy may sabi. Linaglag si Parikoy. Siniraan. Siniraan in front of social media, in front of my live stream. Siniraan ko si Parikoy. Mega love shout out to you my friend Bosca from Laos country. Mega love shout out to you my friend Bosca. Hello my friend. I am sorry if I did not visit your house then or if I did not visit your live stream because basta yun na yun. Bira na rin ako mag live stream.
You are still my friend, Bosca from Laos country. You are my only best friend from Laos country. Mega love shout out, and the people from Laos country, mega love shout out to you guys, to everybody. Mahal kita kapatid, dear host. Thank you, my friend, Bosca. I love you so much. Cherry! Mega love shout out to you, Monica. Thank you, my friend, Bosca. I am so glad and then I am so happy because you are so visiting me again, my friend. Thank you, my friend Bosca from Laos country. I am okay. I'm still good. I'm fine. As in, all fine. Thank you, my friend Bosca. Bosca from Laos country. I see your house, my friend. Your subscriber is almost 3K. Last time I visit your new upload video, you are almost at 3K. Yan si Monica, magsalita. Unggoy ka. Guys, please visit the house of my friend Bosca from Laos country. He is a very supportive friend and he is a very legit friend. Organic, fresh from the farm. Cheer you up, my dear friend. Thank you, my friend Bosca. Thank you. Diba? Ang laki na ng bahay niya. Kaloka. 2.86k subscriber, my friend Bosca. One time, your last visiting my LS, you are almost 1.8k subscriber, but now you are 2.8 subscriber. Oh God. It's very near for my it's very a little bit of my subscriber because me is almost 2.9. Just only 100 subscriber. On Wednesday. Thank you, my friend. What kind of occasion of this, my friend? This is a processional parade or fiesta parade or what kind of parade? Char. Sugod na mga kamping. Follow the boss. O kasi unggoy ka. I like this kind of processional. I think it's so very funny. Char. On Wednesday at 8 p.m. Philippines time, I will do live stream. Guys, please visit the house of my friend Bosca. We have a live stream on Wednesday 8 p.m. Pinas time. Please visit. A lot of people he visit the live stream of my friend Bosca from another country, Germany, Japan, US, India, Philippines. Thank you, my friend Bosca. Thank you for your support. I'm always support you, my friend, but I cannot support your live stream because sometimes I'm not feeling well. I am busy. Char. Busy. Ano kaya pinagkabisihan? That's all right, my dear friend. Thank you, my friend Bosca. I know you know how to speak English and you know how to speak Tagalog because you are an international charing.
Just focus on your work. No, I don't have a work, my friend. I am a freelance massage therapist. Sometimes I have a client in another place here in the Philippines. Sometimes I cannot go live stream. Len, lose. Uy, sa'yo, ugoy. Guys, please do support my friend Bosca from Laos Country. And please visit the house of my friend Reyes Kuro. She is a new friend here in my house. Please visit she dropped the link. Please visit the house of friend Reyes. Oh, you are so busy too. Okay, thank you, my friend Bosca. Thank you. I have a dream and song to sing. I think your country, my friend Bosca in Laos country, the people is very accommodating and very supportive also because I just see your video like this. A lot of people he support. Very nice people, very nice country, very nice, very nice. As in, totally very nice. It's very amazing. Host, pahingi ayuda. Ewan ko sa'yo. Tamsakan mo naman, Goy. Gawin. Gatay, nag-loading pa ako. Goy, gawin mo na naman 10 tamsak ko. Mag-end na ako, oh. Baka gusto mong gawin 10 yan. Pa-end na ako, Goy. Sige na, gawin mo na 10 yan. Maluoy. Maluoy. Sa Lenlen loser. Ah. Paed na ako, unggoy ka. Kanina ka pa kumakain, hindi ka matapos-tapos. We have a good traditional costume. This kind of parade, that is the traditional costume. Okay. Beautiful oh yes, very beautiful nature in your country. Same like here in the Philippines, I have a lot of nature, beautiful place, beautiful tourist spot, and beautiful people, handsome people, beautiful girl. Gawin mo na yun, unggoy na 10, isa na lang, oh. Pa-end na ako. Palobat na rin kasi ko. Magto 2 hours na rin ako. Sinama mo pa si Kiko. Sa'yo. Bala ka dyan. Dahil mo nakikita. Alam ko, paghiwalayin ko yan. Paano ko i-edit yan na paghiwalayin? Oh. Tarpaulin yan. Pinicturean ko lang. Yan nandito sa gate namin. Sige na, Goy. Pa-end na ako, Goy. Tutorial channel.
Sa'yo. Salamat guys sa paggawa mo ng 10 thumbs up. Maraming salamat. Guys, maraming salamat sa atin lahat. Happy Monday at Happy Holy Week sa atin lahat. At maraming salamat. Sige, hintayin kita. Magpapalipad ka ata eh. Nagpapalam pa naman ako. 1 minute pa naman. At lagi po natin iisipin, magkakaiba man po tayo ng ating paniniwala, magkakaiba man po tayo ng ating susuportahan sa darating na halalan, sa darating na election dito sa Pilipinas. Lagi lang po natin iisipin na tayo po ay nasa bansang Pilipinas at nasa iisa lang po ang ating mga hadihikain sa buhay. Na kung sino man po makaupo na kandidato, lagi lang po tayong happy lang po. Huwag po natin dibdibin ang politika, isang araw lang po yan, o isang linggo lang po ang politika, pagkatapos niyan wala na. Sa lahat po ng ating mga sinusuportahan, hindi na naman po tayo nila kilala. Ang lagi lang po natin gagawin ay gumawa ng kabutihan sa kapwa, maging mabuti sa kapwa, maging makatao sa kapwa. Ganun lang po tayo. Kaya dapat ingat lang po tayo lahat. Yun na nga, sabi nga po ng karamihan, sabi nga po ng matatanda, sabi nila, Filipino Recipes, mega love shoutout, maraming salamat. Sabi nga po nila, meron ka na pong moderator na ang paggawa naman po ng kabutihan ay hindi naman po nasusukat o basihan. Kaya maging mabuting tao lang po tayo, maging isang mabuting mamamayang Pilipino dito sa bansang Pilipinas. Kaya ingat lang po tayo lagi, think before you click. Vote wisely this coming May 9. Alam nyo na po, kanya-kanyang paniniwala, kanya-kanyang sinusuportahan, kung sino pang sa inaakala nyo po makakagawa ng kabutihan or makakabuti po dito sa bansang Pilipinas, yun po ang ating suportahan. Wala po tayong tulak-kabigin sa lahat ng tumatakbong mga kandidato dito sa bansang Pilipinas. Lahat naman po yan ay mabubuti. Lahat naman po yan may mga mabuting hangarin, may mga kanya-kanyang hadikain. Kaya kayo na lang po ang bahalang humusga kung sino pang dapat nyong botohan sa darating na May 9. Pero po ako, basta sinasabi ko po, I stand my own color, I stand and I support Vice President Leni Robredo as a kababayan. Ako po ay makapinklawan, sabi nga po ni Parikoy, ako po ay makalenlen, basta yun na yun, makapinklawan, sabi nga ni Parikoy. Pero kami po ni Parikoy ay magkaibigan. Since na magkakilala kami dito sa mundo ng YT, almost a year na rin po. Mga 1.5 year na rin po kami niyan magkaibigan ni Parikoy. Kahit di kami nagkikita niyan. Pero solid ko pong kaibigan niyan. Magkaiba lang po kami ng sinusuportahan, magkaiba lang po kami ng paniniwala. Siya po ay maka-BBM, ako naman po ay maka-Leni. Hindi po porke kababayan ko po si Leni ay doon na po ako susuporta. Kundi ang ibig sabihin ko lang po noon, ako po ay paninindigan ko lang po ang aking alhikayan, ang aking pong paniniwala at ang aking sinusuportahan. Ako po ay makapinklawan, as in totally po ako ay makapinklawan. Romel Kaiwan, siya sa enggoy ka. Arang pa. Salamat kapatid na Filipino Recipe sa iyong patamsak, sa iyong pagbisita. Pwede na sana ako, sige gagawin ko na tong kuan. 5 minutes pa mga kapatid. Basta lagi lang po natin iisipin, happy lang po tayo. Sino man po ang makaupo dyan, yun po ay ating susuportahan, yun po ay ating susundin. Walang sino man po sa atin na makakapagsabi na hindi tayo susunod. Lahat po tayo ay susunod. BBM man po ang lumabas, BBM man po ang umupo sa palasyo, Pinklawan po man umupo sa palasyo, lahat po natin susundin yan. Moreno man po ang umupo sa palasyo, Pacquiao man po umupo sa palasyo o Lacson, lahat po yan susundin natin kung sino man po ang makalabas. Basta yun po ang sundin natin. Happy lang po tayo. Tayo po ay nasa bansang Pilipinas, tayo po ay magmahalan, tayo po ay magbigayan, magalangan, magsuportahan, at tayo po ay ibig sabihin ko na igalang po natin ang ating kapwa. Mapamatanda man po o mapabata, igalang po natin. Igalang natin ang kanya-kanyang desisyon kung sino pong kanya-kanyang sinusuportan, ganun lang, di ba?
Dan tamsa kalimbang all, pasukli na lang asap. Huwag sa'yo. Salamat Mel, salamat Goy, salamat. Basta lagi mo isipin, Len. Baliw. Lagi mong iisipin magkaibigan tayo ha. Huwag kang ano dyan. Mamaya magpaparinig ka na naman sa akin sa Facebook ko, umayos ka dyan, unggoy ka. Sige na guys, maraming salamat sa atin lahat kasi palobat na po ako, 10% na lang. Bye-bye, isang mapagpalang hapon at isang mapagpalang Lunes. Happy Holy Week sa atin lahat. Bye-bye, God bless. Salamat pare ko sa lahat ng aking bisita dito sa hapon na to sa live stream ko. Maraming salamat po sa atin lahat. Bye, God bless. Ole, bye-bye. Sige, bye-bye. Love you all.